simbahan sa loob ng sugarcane field at ang likuran nito, kabundukan sa Negros. Ito ang St. James the Greater Replica Church sa Hacienda Manaol, Barangay Matabang sa Talisay City sa Negros Occidental. Sa tabi lang ito ng Bacolod Silang Airport Access Road. Ito ang kauna-unahan at nag-iisang replica church ng St. James the Greater sa Pilipinas at sa Asia. Hango ito sa St. James Parish Church sa Medjugorje sa Bosnia. May replica churches din ito sa Honduras, Latin America at Malawi, Africa. At ang pangatlong replica church, ipinatayo ng pamilya Montinola sa kanilang lupain sa ilalim ng pangangalaga ng Franciscan priests, si Father Dante Barcelona, ang church administrator. This is the only one in Philippines replica of St. James the Greater, and the first in Asia, because the first replica of St. James the Greater and Shrine of Our Lady of Medjugorje is in Bosnia, Herzegovina. The second one is in the Catholic University in Honduras, in South America, in Latin America. The third is in Blantyre, in Malawi, in South Africa. And in Talisay City, Philippines, that's in Asia. Kapag sinabi umano na replica church, dapat magkahawig mula sa itsura, sa kulay, pati na sukat. Ang mga disenyo sa loob ng simbahan, pareho rin sa orihinal, pati na ang mga confession box. Dito sa Talisay City, ang pagkakaiba lang ng simbahan na ito ay lalagyan ito ng Trinity Cross na magmumula pa sa Laguna. May malalaking industrial na ceiling fan. Ang mga disenyo sa stained glass hango din sa disenyo sa orihinal na simbahan. Humingi pa sila ng permiso sa Croatian artist na gumawa nito. Nagagayahin nila ito pati na ang kulay. Kung mapapansin nyo, mas matitingkad ang kulay ng mga stained glass kung ikumpara sa mga madalas nating nakikita. Our artist of the stained glass is a Croatian. So we asked his permission if we can have a stained glass of his artworks. And if you go inside, on the left side, that's the story of the Our Lady of Medjugorje, and on the right side is the story of the Blessed Virgin Mary. So this stained glass is not just a stained glass just for the sake of arts and decorations, but there's a meaning of everything why we put that stained glass there. Ang mga upuan o pews ang kahawig din sa Bosnia, pero ginawa ito ng mga local na mga furniture shops, at ang mga puno ng mahogany ay galing rin mismo dito sa lupain ng mga Montinola. Agaw atensyon ang dingding ng simbahan na tila gawa sa mga bato. Ito ay gawa sa lahar, galing pa mismo sa Pampanga. Ito lang kasi ang may pinakamalapit na itsura sa orihinal na simbahan. At ang bell ng simbahan, in-order pa mula sa Belgium. Umabot din sa mahigit 1 taon na construction nito. At ang dimension o sukat ng simbahan na ito, kapareho rin mismo sa sukat ng orihinal na simbahan. Yeah, sinunod lahat, the dimensions of the church, the height, the length, everything you can see in the church, it's a replica. Wala pong hindi pariho. Lahat-lahat pariho. Ang mga kahit yung ating confessional box ay pariho din yan doon, the altar, the sanctuary, the dome. Siguro maiba lang dito sa simbahan ay merong cross tayo, the Trinitarian cross. At ang kinaiba nito, mula sa itaas ng simbahan, masisilayan ang Mount Canlaon at Mount Canlandog at iba pang mga bundok na prominente sa isla ng Negros. Ongoing sa ngayon ang ginagawang daan papunta dito sa simbahan. Merong ginagawa yung LGU na daan papasok dito at may counterpart din ng may-ari ng lupa na si Mr. Montinola patungo dito sa mismong simbahan.
September 8, nagsimula ang misa dito. 10 a.m. tuwing linggo ang misa dito, pero sa November 27, may 8 a.m. na mas na dito na inhiligay noon. At 10 a.m. naman na misa ay gagawin sa English. At simula November 28, may daily mass na rin dito every 6:30 a.m. Tuwing linggo, mula pa sa iba't ibang mga lugar ang mga nagsisimba dito. Marami na rin ang mga nagka-interes dito magpakasal. Sino ba naman hindi magka-interes sa ganito kaganda na simbahan? Pero gusto muna nilang mismo residente ng lugar ang mauunang ikakasal dito. Sa February 14, 2023, gaganapin ang pinakaunang kasal dito. Pagkatapos nito, pwede nang gaganapin dito ang kasal ng mga hindi residente ng lugar. Si St. James ay isang pinagkakatiwalaang apostle at patron saint ng pilgrims, kaya't magiging destinasyon na rin ng mga pilgrims ang simbahang ito. So I hope this church will also be a pilgrim church. Of course, this is a tourist pilgrimage church, no? So inviting the Negros and neighboring provinces of this island, no? You don't need to go to Bosnia. You spend a lot of money to go to Bosnia for a pilgrimage, but we will make it sure that this church is a pilgrimage church. Soon, we will create programs for the pilgrims. Marami pang plano sa paligid ng simbahan at sa katunayan, may ginagawang groto sa likod na bubuksan din sa susunod na buwan. Inaasahan ng lokal na pamahalaan ng Talisay City na magiging kilalang tourist destination ang simbahan na ito sa Talisay City. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subando at ito ang Tripping ni Roming.